Hello, hello mga ka-goods! Welcome back to my channel. So, andito na naman tayo sa another part ng ating Dota 2 review. Dota 2 pop review. At kung bago ka sa channel ko, huwag mong kakalimutan pindutin yung subscribe button at pindutin din yung notification bell para ma-notify ka sa mga darating ko pang mga videos. So, ayan, ito na ang ating i-review ngayon, si Phantom Assassin. So, ayan, Dota 2, 356, Phantom Assassin. So, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin. So, ito, si Phantom Assassin. Grabe critical nito. Pag tinamaan ka, grabe. Pwede kang matuhit, delete lang nito sa Dota 2 eh. So, ayan. Medyo magaan siya compare sa Pudge and Juggernaut. So, mamaya titimbangin natin yung ano niya. Yung kung anong timbang niya, syempre. So, ayan yung details niya kung makita nyo. Yan, mamaya bubuksan natin to para makita nyo. So, dito muna tayo sa box. So, sa front part, wala naman siyang sira. So, good siya. So, ayan, Phantom Assassin 356. And ito yung art niya. So, ayan, medyo greenish siya na may blue yung armor. So, kung tama ako, ito si Mortred sa Dota 1, no? Mortred. Oo. So, ito yung right side niya, Phantom Assassin 356. So, ayan, meron din siyang ano dito, sticker residue or yung price tag residue. So, di ko na tinanggal yan kasi lalo na malapit dito sa box, so delikado yan. Baka mamaya yung oil dumikit dito, yun, baka yun pa yung maging problema natin. Kaya, so, niliban ko na yan, dyan na lang muna yan, di naman nakaka-apekto sa pag naka-display yung pop. So, ito yung backside. So, same lang din siya sa other two na ni-review natin. So, ito si Juggernaut, si Pudge, and si Spirit Breaker. So, ito yung Spirit Breaker. Yan yung last video natin, last part ng Dota 2 review. So, kung makita nyo yung backside, okay naman. Medyo meron lang siyang onting dent dito, pero okay lang yan. Hindi naman gaanong halata yan. So, let's move on sa left side. So, ito yung left side niya. Ito yung art niya na may kita nyo sa harap. So, ayan yung art niya lang. Then, ito yung top part niya. So, wala namang gaano ring damage. So, napaka-goods. So, yung pop games, yung Phantom Assassin art, and yung Funko logo. So, let's go to the bottom part. So, wala naman din damage. So, pero may kita nyo lang dito, may parang ganito. Yan. Tingin ko normal lang yan kasi nagbe-bend yan dito. Pero kung sa selling site or trading group, medyo mababawasan na yung rating mo dahil dyan eh. Pero okay lang naman yan, hindi naman ganong kapansinin yan. Yan o. Hindi naman ganong kapansinin yan. So okay lang yan. Now, may kita nyo dito sa ilalim and printed na rin siya katulad nung dalawang pop na ni-review natin. So, let's move on sa pag-unbox nito. So advice ko lang ulit, gumamit ng ruler para hindi masira yung bottom part and mas madaling i-unbox. So, ayan, sa ilalim. Then, ilabas. Then, bigyan nyo lang ng onting force, magpa-pop out din yan. At least, hindi na gaanong nape-pressure yung box at hindi siya malulukot. At mag-i-stay pristine pa siya or near mint yung Funko box nyo. So, ayan. Unbox na muna natin. Ooh! So, iba yung ano niya, style ng clamshell niya. Or yung ano niya. Kasi kung makikita nyo, nahati siya sa gitna. Hindi katulad nung iba, top flap, tama ba? Top flap and bottom flap. So, ewan ko, flap na lang tawag ko. So, ito kasi nahati ito sa gitna. So, ang weird naman kasi bakit nila ginawa to? Eh, maliit lang naman to. So, hindi natin alam, no, kung bakit ganon. Pero, napakaganda naman niya. So, buksan na natin. So, ganito yan. Nahati sa gitna. And, meron siyang standard base ng Funko Pop. So, usually yung mga may hirap tumayo, merong ganitong base. Pwede nyo, ayun, may butas dito, pwede nyong itusok dito para makatayo ng maayos. So, tingnan natin kung makakatayo ng maayos kung wala ito. So, kukunin ko na yung, so tatabi muna natin to.
So, ayan, may kita nyo si Phantom Assassin. So, shining yung ulo. Napakaganda. So, ayan, grabe na mamangha pa rin ako. Medyo nakabend lang yung weapon niya kasi siguro sa clamshell. Pero pagka ininita nyo lang ng onte, hot water, then cold water afterwards, medyo mag-i-straight na siya or baka nga onting ganun-ganun lang. Pero, huwag nyong ganun galawin kasi sobrang nipis lang nung part na to. Baka pag ginalaw nyo ay mag-break. So, kayo rin kawawa. So, ayan. So, makikita nyo sa mukha, wala namang ganun dumi sa mukha eh. Katulad dun kay Pudge na una ni-review natin last time. So, ayan. Review naman natin yung mukha. So, ayan. Ito yung armor niya. Napakagando. Parang knight na knight. Pero assassin siya. So, ayan. Then, ito. Yung design ng ano niya, design ng helmet niyo, kuwang-kuwa sa laro. So ito naman yung sa buhok niya. So ang ganda din, parang walang problema sa paint apps. So ito yung helmet niya. Yan, napakaganda. Then let's go to the armor na suot niya. So meron siyang parang dragon style dito ng mga dragon scale. So ayan kung makikita niyo. Yan, napakalupit. Di ko alam kung anong logo to, nakalimutan ko na kung ano. Pero ayan yung, then yung dito sa armor niya, oh, ang ganda lang din ng design. May kita nyo. Then yung kamay niya, is same sa skin niya. Then ito yung weapon niya, double-edged blade. Kung tama man yung term ko, double-edged blade. So ayan, yung boots, kuwang-kuwa oh. Ang ganda ng pagkaka-apply ng paint, walang sobra. Ang ganda ng pagkakasculpt nung up ng Funko na to. Then, kung makikita nyo sa likod, ayan o, may design din pala yung kapa niya. May mga ito, spot. So, kung hindi mo to i-OOB, makikita mo lang ganyan. Diba? Hindi mo na mapapansin yung details ng likod, lalo na yung buhok. And yung details nung armor helmet, yung helmet niya and yung sa cape niya and dito sa may shoulder pads niya. So, ito yung loob nung kamay niya. So, napakaganda niya. Sa mga ano naman dyan, sa mga Phantom Assassin na main, yan. Mga carry, yan, carry. So, a must have to para sa inyo, pati na rin sa Dota 2 fan. So, ayan, ngayon, titimbangin natin kung gaano kabigat siya at compare natin sa dalawang nauna. So, ayan, 0-0. So, timbangin natin. Okay, hindi siya gaano makatayo. Gagamitan natin to ng stand. Di gaano makatayo. Gamitan natin ng stand. So, 100 plus siya. So, mas mabigat siya ng onti sa Juggernaut. Oo. Or siguro dahil lang sa base stand. Kaso medyo magaan lang tong base stand eh. Diba? Wala namang gaano. Sobrang liit lang. So, sa tingin ko bumigat dahil sa sa helmet. Parehas lang naman eh. Onting-onti lang naman yung difference niya kaysa sa Juggernaut. So, sabihin na natin, parehas na lang din ng 100 grams. So, try natin itayo ngayon ng walang base stand kung makakatayo. So, okay, hindi siya nakakatayo. Siguro dahil sa sa buhok and helmet. Oh, hindi nga siya nakakatayo ng maayos, so kailangan siya ng base stand. Oh. Pero, kung gusto niyo hindi gumamit ng base stand, painitan nyo yung paa. Sa tingin ko paa. Ewan ko kung paa yung problema eh. Try natin igilid. Hindi eh, parang sa ulo talaga eh. Tumutumba pa rin eh. So ayan, nakakatayo siya. Pero yung ulo niya nakatagilid. So sa tingin ko, ang problema nung balance niya, yung equilibrium niya. Naks, equilibrium. So yung para mabalance siya, yung ulo dapat nasa gilid, no? Para yung bigat, balance. Pero kung hiharap mo, tutumba. Gagamit ka ng base stand. So, nasa sayo na yun kung paano mo i-display itong Funko Pop na to. Pwede naman sa base stand, pwede rin naman nakatagilid, nakatulad yan. So, para maangas din, no? Para pag nakatagilid, parang aambaan ka. Parang onti na lang, idadagger ka, no? Tapos critical. So, ayan. Yung Phantom Assassin Pop. So, para mas makita nyo.
yan mga ka-goods, ito na si Phantom Assassin Dota 2 356, pangatlong Funko Pop sa Dota 2 lines. So ayan, napakaganda ng design na to. Sobrang sulit. Ang masasabi ko, sumula kay Juggernaut, kay Pudge, at dito sa Phantom Assassin na to, sobrang sulit ng ibabayad nyo kasi sobrang sulit nung design. Lalo na regular lang sila. So, a must have talaga. So, ayan mga ka-goods, comment down below kung anong masasabi nyo sa review natin at anong masasabi nyo dito sa pop na ito. At mga ka-goods, comment down below kung anong gusto nyong Phantom Assassin pop na lumabas. Meron na rin tong Arcana guys. Mga ka-goods, meron na rin tong Arcana. So baka naman, Funko, meron na tong Arcana. Napakalupit, may umaapoy-apoy rin to. Pagka dual blade naman yung Arcana niya. So malay natin, no? So ayan mga ka-goods. So ayan mga ka-goods, abangan nyo yung last review natin sa Dota 2, which is Spirit Breaker. So ayan. Mga ka-goods, sa mga bago sa channel ko, huwag nyo kalimutan pindutin yung subscribe button at pindutin din yung notification bell para ma-notify kayo sa mga darating ko pang mga videos. So that's it mga ka-goods, thanks for watching.